Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Suspendido na ang klase sa ilang paaralan sa Central Luzon, bunsod ng mga pag-ulan na dala ng habagat. Walang pasok sa Botolan, Zambales, morning classes of preschool to elementary and afternoon classes of junior high school, senior high school and college. Olongapo City, all levels sa public and private schools. Dinulupihan, Bataan, all levels sa public and private. Iba, Zambales, effective immediately for preschool to elementary and afternoon classes of junior high school, senior high school, and college. Orani, Bataan, afternoon classes sa lahat ng antas sa public and private schools. Makabebe, Pampanga, elementary and high school sa public and private schools. Masantol, Pampanga, afternoon classes in all levels, pareho rin po public and private schools. Bamban, Tarlac, afternoon classes sa lahat ng antas, kapareho din po sa public and private schools. Arayat, Pampanga, ang mga pasok sa hapon sa lahat ng antas sa public and private. Subic, Zambales, sa lahat ng levels. Samantala, patuloy na makakaranas ng mga pag-ulan ang ilang lugar sa Central Luzon sa mga susunod na oras. Sa inilabas na heavy rainfall warning number 5 ng Pag-asa, alas 11 ng umaga ngayong Huwebes, July 3, nakataas ang orange warning level sa Zambales at Bataan. Patuloy na may banta ng baha sa naturang lugar. Nasa yellow warning level naman ang Pampanga, Bulacan at Tarlac. May baha na sa mga flood-prone areas ng mga nabanggit na lalawigan. Habang asahan ng light to moderate with occasional heavy rains sa Nueva Ecija sa susunod na 3 oras. Inaabisuhan naman ang mga Disaster Risk and Reduction Management Offices na magmonitor sa taya ng panahon at antabayanan ang susunod na warning na ilalabas ngayong alas 2 ng hapon. Sa iba pang mga balita, timbog ang isang hinihinalang drug distribution network sa Pampanga matapos makumpiska ang higit 2 milyong pisong halaga ng marijuana-based products sa Barangay Bicol, Mabalacat City nitong Miyerkules, July 2. Sa pangunguna ng Station Drug Enforcement Unit ng Mabalacat City, naaresto sa buy-bust operation ng 3 high-value individual na kinilalang sina alias Jack ng Barangay Bicol, alias Josh ng Barangay Dau, at alias Ana ng Barangay Balibago. Nakuha mula sa kanila ang 2 kilograms ng dried marijuana leaves na nagkakahalaga ng 240,000 pesos. 520 grams ng kush na may standard drug price ng 858,000 pesos, 218 marijuana flavored vape cartridges na nagkakahalaga ng 872,000 pesos, at 19 pieces ng marijuana oil na worth 30,000 pesos. Kasalukuyan na nasa kustodiya ng Mabalacat City Police Station ang mga sospek at ebidensya para sa tamang pagproseso sa kaso. Abangan ang iba pang mga balita sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus, magandang araw po.